Ang maglolo. Wala na, halo. Nagbunga na daw ang pagod ni Papa at maraming bunga ang kanyang saging. Ang lalaki pati ng bunga. Ito oh, nagpuso na naman. Ang laki ng puso oh. Oh, tonto yung mga bata kasi ang laki daw ng puso. Hindi naman yan talagang puso. Ang puso niya yung nasa dulo lang kasi yan yung mga laman-laman niya na saging. Hindi yan talagang pusong malaki. Ang daming bunga oh, tinitinda na yan dyan sa kainan. Dinadala niya yung malalaki. Binebenta. Oh, si Caridad nandito. Kasi weekend, bakasyon. Kasi pag magwali, ayun yung babuyan natin oh, hindi pa tapos. Kalahati pa lang. Hindi pa natatapos ni Papa. Ang ganda. Pag everyday ganito makikita mo oh, ang refreshing. Refreshing sa mata. Ang sarap huminga. Fresh na fresh ang hangin. Magbubunga na ang mga pinagpaguran ni Father daw. Nararamdaman niya na daw. Sulit daw yung pagod niya. Ang tiyaga ano. Hop. Kakatapos lang natin maglinis, magpunas. Tulog na ang ating baby Ayla. Sleeping Beauty. Ay, hindi ko naliguan. Nakatulog na agad siya. Ang aga niyan magising guys. Alas 4, gising na kami, nagkakape na kami ni Papa. Tapos maya lumalabas na siya dyan ng alas 5 yata. 5:30 mga ganyan. Hindi ko na nalaman. Basta madilim-dilim pa, lumalabas na dyan. Napunta na dito sa amin habang nagkakape kami kanina. Nanonood ng balita. Hindi na kasi makakatulog ba. Parang, ewan ko ba ngayon? Parang ang hirap nang makatulog ngayon. Ewan ko. Kakaiba. Kakaiba yung pakiramdam. Parang maya paggising ko. Alam mo yun, hindi ko maipaliwanag. Basta parang not safe. Feeling not safe. So, kaya hindi siguro makatulog kami. So, ang gawa natin ngayon, habang tulog ang Ayla, tapos na lahat. So, gagawa na ako ng pangtinda natin. Ayan na ulit yung ating pugo. Every laga ko, 50 piraso yan guys. Yung nilalaga ko natin yan, 50. And then, gagawa na ako ng sauce. Hello guys! Gising na po ako. Magwawala na naman siya. Ang tawag dito, ako lang kakain. Nasa kabila sila, dun sila kakain kila Berna. Natripan nilang kumain dun. Masarap daw yung ulam doon. Nilagang pata. Humingi din ako ng kaunti. Ayan. Masarap yung kumakalas na yung laman sa buto. Yun yung masarap dun eh. Tayo lang kakain. Subukan ko si Bebe. Habang naglalaro siya dyan, kailangan may mga ganyan siya. Kagabi, nilagay namin sa isang mangkok, tsaka kanin, tapos may ulo, tapos kutsara. Hinayaan lang namin siya na kumain kasi nag-iingay. Sobrang ingay. Hindi ako makakain ng maayos. Lagi yun ang problema namin. So, ganun na lang gagawin ko. Lalagyan ko palagi siya dyan ng kutsara niya and something na kanyang makakain or laruan para hindi magulo. Ang ingay! Nakakarindi. Sobrang sakit sa ulo, promise. So, ayun, kakain muna kami guys. Buti natapos ko lahat ng dapat kong gawin before siya magising. Paglabas ko ng CR, nakita ko nakaupo na siya sa kuna. So, ibig sabihin nun, masarap yung tulog niya siguro. Kaya hindi nag-iyak. And, saktong-sakto yung gising niya. Thanks God! Yehey! Baby ko! Good morning daw! Ay! Masarap talaga ang gising niya. Ashim! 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 Masarap talaga. Ashim! Oo! Ashim! Ashim! Pa-cute! Beautiful eyes daw, beautiful eyes. Ay, kakain. Ashim, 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 ashim. Ay. Ang cute mo ngayon, baby ko. Bakit ang ganda mo ngayon, ha? Oo, ang ganda ngayon ng baby ko. Aba, tinatakluban yung camera. Ha. Kakain na tayo, kakain. After lunch, mga walang kabusugan. Lukban naman ngayon. Lukban ang tawag namin dyan. Hindi ko alam kung ang Tagalog na. Suya. Ha? Suya. Suha. Suya. Suha pala, suha. Suha, yun. Suha o pumelo sa English, ano? Pumelo yata sa English yan. Ang sarap. Unlimited pa naman yung bunga ngayon. Bumalik na ulit. Diba tumigil yun noon pag bumagawa ng bumagyo. Tapos hindi naman tamis. Pero ngayon, ayan, balik na naman sa dati. Tapos naitinda rin ni Papa dun sa taas. Nilalagay niya sa kainan. May mga bumibili rin. 25 ang isa. Mahal kaya yan. Kinikilo yan. Pag sa Maynila, no? 25 na lang benta nila. Oo. Ang sarap. Nakailan na yung mga yan. Pangatlo na daw nila yan. Sa dami nila.
Lapot. Ella. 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 Hala! Nilaglag mo. Ano yun? Nilaglag mo po. Ang kit-kit niya sa tali niya ng buhok. Ella. Bebe. Ano po yung nilaglag mo? Ate. Hindi pa yung pwede kay bebe. Oo, laruan lang. Pag nakikita niya yung ate niya, naghahabol na yan, naiyak yan pagpalis na yung ate niya. Kanina nagmamotor. Aalis, may bibilin sa Mambulo. Ay, naku, talagang umiyak siya. Sasama siya. Ayun, sumama kami sa motor. Alam niya na eh, pag aalis yung motor eh, talagang talon-talon siya dyan. Ang kit-kit mo, bebe, ngayon, bebe. Ang kit-kit mo. Bagay sa'yo talaga pag pink ang suot. Oo, ang kit-kit naman niyan. Oo. Hello, guys. Ang init-init. Ang cute-cute po talaga niya. Bakit naman ang ganda-ganda? Kada may bibili dito sa kainan, sobrang nagagandahan kay bebe. Ang cute-cute daw eh. Kanina daw nagmana. Sabi niya, yung ilong wala naman sa nanay. Oo. Oo. Ah. Sim. Sim. Ay. Sarap-sarap ng karapin ang labi niyan. Oh. Ang brasyo-brasyo na yan. Oh. Ang sarap-sarap naman ang brasyo-brasyo. Ano kayang ano? Ano pang pwedeng itinda bukod dyan sa tinitinda natin? Para ano? Ito ba ang manahili ko duman sa ano ta? Duman sa pagbakal sabi ko itong pabak. Yung ano? Gummy worms. Yung mga pambata. Sabi ko tayo masirap. Ano yun? Ito po ba? Pang ititinda? Duman sa Chicken nuggets. Hindi naman yun mabili. Chicken nuggets. Ay, yun lang. Iulam. Sabi ko, tinatanong ko ano pang ititinda natin. Na ano, hinahanap. Palagay nyo. Para may dagdag. Hindi. Siyempre, magsasawa naman sila sa ganyan palagi. Fishball, kikiam. Ano pa, french fries, hindi talaga nakakasawa. Tapos, yung kwek-kwek, siomay, ayan, ano pang pwede idagdag? Ay, mahal naman, di kaya ng mga bata. 15 pesos ang isa. Baka hindi kaya ng mga bata. CR pala. Grabe naman siya lang bibili lagi. Inihaw siguro ng mga, ano, matrabaho kasi yun, yung dugo, yung inihaw na dugo, inihaw na... Ay, maraming takayla. Ay, dito. maraming Nagsiksik ka na. kay mama. Nagdan? Ikaw, anong initinda natin? Rico, bakit di ka po niya kinagagat ko? Ang sakit ng ngipin. Nanggigigil siya. Oh, nangangagat siya. Kagat. Ang tawag ito yung mga inihaw na dugo. Basta something isaw-isaw naman. Sabi ko kay Ella. Papa kasi baka hindi kaya. Saan mo daw si Ella? Ako kasi hindi ko talaga kaya yun. May bata pa ako. Ito lang kaya ko ngayon. Pero yung iba, pag nagdagdag pa ako, baka ako na naman yung magkasakit. Kaya, ano bebe? Ano pa? Ha? Makulit? Ano pang gusto niyong itinda? Ha? Yan. Ice candy. Ice candy naman. Summer. Gagawa ako ngayong summer. Pagka may oras na. Marami na ako yung pangbalot ng ice candy. Yung babalutin na lang. Kung anak mo tayo. Murang-mura na yung mangga. Itong may Tapos yung chocolate flavor. Try natin. Iba-ibang flavor. Na ano ko kasi, nakita ko yung isang vlogger, si Jimmy Speak TV. Kasi siguro nanonood yung iba dito, no? Sobrang bongga na yung ano, improvement nila, no? Sobrang bonggang-bongga, as in, na-inspire ako sa kanya. Lagi ko na pinapanood yung vlog niya noon. Hindi natigil ako nung nawalan niya ako ng internet pa, yung umuwi na ako ng Pinas. Tapos ngayon na may internet na ulit, lagi ko na ulit siyang pinapanood. Na-inspire ako sa mga ginagawa niya. Grabe yung improvement niya. May sasakyan na sila ngayon dahil sa farming niya, sa pagbablog niya. Alam niyo kasi dito sa amin guys, hindi ganun kaganda siguro yung lupa. Kaya, nung nagtanim-tanim kami, hindi din, pang sarili lang, kumbaga. Tapos wala din kami ganun kalawak na lupain na pwedeng pagtaniman ng kung ano-ano. Pero gusto ko sana din farming noon. Yun yung talagang gustong-gusto ko, yung pagtatanim.
Green thumb ako na tinatawag. Yung mga tinatanim ko talaga tumutubo sila. Yung tinatawag na green thumb ba. Kaya ayan. Ano pa ba? Pwede nating mga negosyo pangdagdag income. Ano pa ba? Aray ko. Oo. Oo. Ano, matidi na siguro. Dididi na? Nagpapapansin na yan pag ganyan. Nagpapapansin na, oh. Let's go. Oh, nagpapapansin na yan. Oh. Hello, guys. Ano po? Hindi na lang suka. Ano si Kuya? Ano si Kuya? Hanapin mo. Ni Silly. Ang cute-cute mo talagang bata. Tawa. Nasaan si Kuya? Nasaan? Saan? Nasaan? Hanap mo. Hanap si Kuya. Nasaan? Ako magdapa. Kakatapos lang ng dinner namin. Ayan, may kinakain na naman yan. So, thank you! Thank you! Binibigyan ako. Very good naman nanonood ng TV. Makain kami ng namisto ng mga OFW dyan. Ulido. May itsura niya. Dito sa Bicol yan. Mga delicacies dito. Dito na kami sa kainan. Karinderya kumain. Naka-duty kasi si Papa. Ayan. Bumaba na rin kami maya-maya. Matapos namin kumain. Ay, matapos na palang kumain. Bumaba na lang maya-maya. At naglalaro pa itong isang loob. Tuwang-tuwa siya sa Mulido eh. Hindi niya naman makain. Matigas. Flap. Ayan. Mulido. Saan kaya gawa to no? Asukal. Matamis siya eh. Ano kayo na dito? Nyog. Nyog. Hello. Nakauwi na kami. Nalinisan ko na rin to and patutulugin ko na. Sobrang antok niya na kanina pa. Sobrang pagod niya maghapon. Grabe ang laro. Grabe ang kinain. Grabe ang laro. Hyper nito. Grabe ang hyper niya today. Tutulog ko. Mamaya may hawak ako. May karga ako. Kaya na ito sa likod ko. Paano kung masasarado yung likod mo yan? Ba't kasi yan nasuot mo? Gusto ko kayo ng bato. Matutulog mamaya magbihis ha? Goodbye, Philippines. Philippines. Goodbye guys! Bukas ulit! Ayun ang ganap natin today. Be an inspiration. Lahat tayo, ang tawag dito, sana lahat ganun ano, yung pag tinignan mo yung tao, yung makikita mo sa kanya, isang inspirasyon siya sa'yo, di ba? Ang ganda. Sobrang nakaka-uplift or nakakataas ng pagkatao pag may nakikita kang ganung tao. Yung gusto mong gayahin, yung pagiging ano niya, ganung tao. Sobrang inspirasyon niya talaga. Ang ganda, ang galing, sobrang sipag nilang mag-asawa. Pareho sila. Eh, nagtutulungan. Yun yung gusto ko sa mag-asawang yun. Jimmy Speak TV, guys, kung gusto nyo panoorin. Jimmy Speaks TV. Pati yung misis niya, meron ring channel, di ba? Sobrang nagtutulungan kasi sila, kaya ganun. Ay, ang saya. Sana all. Ayun na yung vlog natin, guys. Be an inspiration to everyone and God bless you. And see you bukas. Bye-bye! Maghugas pa yung dalawang batong tao. Patutulugin ko pa to. Mamaya, magliligpit pa rin naman ako dyan after nito. Pag natulog na siya. Bye-bye!